Lahat ng lalaki basura. Alam ko! Kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paolo at ngayon dadaanan natin ang mga dumaanong memes. Dahil sa isang pangyayari nangyari kamakailan, pag-uusapan din natin ang nangyari sa isang flight attendant sa dulo ng video na ito. Mamaya na natin gawin online detective at online lawyering na ginagawa na nakararami sa mga Pilipino ngayon sa internet. Unahin muna natin naging epekto nito o bunga sa social, cultural, internet sa mga netizens. Atin ang simulan. Galing kay Ian, men are trash. All men because all men are capable of doing this kind of bull. Don't even try to come at me. The audacity ng ibang tao. Mamaya natin pag-uusapan ng mensahe tungkol dyan. Pero nakita ko tong comment. Naglaro lang ako ng CSGO buong araw. Di ko namamalaya, basura na pala ako. Kahit hindi ka maglaro ng CSGO, basura ka na din. Lahat tayo dito basura. Di naman ako nagulat. Sunod, gusto ko na pag-usapan sa totoo lang. Pero, memes muna, di ba? Di kakayanin to ng aking fragile masculinity. Galing kay Pablo. Skater boy! Basura talaga ang mga lalaki. Wala kang tagay mamaya. Hindi ko alam yung backflip na to Backflip papuntang San Miguel. Sobrang layo naman na napuntahan mo. Mukhang nakainom ka na bago mo pa nasimulan. Sunod! Halika LG Alcasi. Audacity nga naman ni LG Alcasi. Nabuhay ka na muli na miss kita. If the shoe fits. Lagi lang sinasabi diba? Pag ikaw naapektuhan ka nito, ikaw yung mga taong tinutukoy dyan. Yun ang ibig sabihin nun. Yun ang ibig sabihin ng tatlong salitang yan. Pero mamaya, ipunin nyo lang. Inyong mga fragile na ego, mga lalaki. Ipunin nyo lang. Mga meme na nakapagsabi ng pambihira tayo. Mga lalaki umiiyak kasi hindi nila magawa na ginagawa ng mga babae. Nako, lahat talaga ng lalaki basura. Pero kami ako kilalang lalaki may suso, di naman kumikita ng ganyan. Kita mo yung mga madre hindi nagiging pare. Sunod! Question for Filipino boys. Question for Filipino boys, part 1. Kailangan ba talaga na mas maliit sa inyo yung babae? Pinabat? Mas bata or mas matanda? Kaya basura. Kaya basura mga Gusto nyo ba lalaki. makilingi yung babae? Hindi, Okay lang ba sa inyo na mag-first move yung Ang babae? edgy nyo. Ha? gago. Dapat ba kayo yung magbayad or... Panira ka naman ng trip Ulul. Paulo. Ano nasa isip nyo pag suot namin yung hoodie nyo? Wala, tangin eh. Anong ibig sabihin pag di kayo nagre-reply tapos online kayo? Gago. Gusto nyo ba yung naka-messy ban kami? Alam namin paparating. So, paduwit na lang po ng answer niya para marinig ng mga girls. Thank you for answering. Sige, ayun mo, te. Nagsimula ito doon kay Taguro Yung dubbing doon, leche, puro mura. Wala ko naintindihan. Galing, napakagandang representasyon, mga lalaki. Kaya hindi ako nagugulat kasi sabi nila basura mga lalaki. Alam ko, hindi ako gula. Yan, baka kabastusan. Pagod na si Derek nyo. Nakakainis! Ganun. Kali kay Kennedy. Mayroong lalaking Titan papunta sa very Sasage sunod. Kali kay Kageyama. All men do is lie. Hindi, matagal na sila nagsisungaling. Hindi, matagal sila nagsisinungaling. Tapos, maaalala mo lang pag gumawa siya ng tama. Ano ba yan? Manipulative sad boy, mga lalaki. Tawa-tawa ko yung sobrang wala. Parang wala lang yun sinabi nila. Nag-zoom out pa yung Mga konnichiwa taga, di papahuli. Sunod. Kaling kay sharing. Escape. Yung aso ko. Video mo nga, Paul. Nice. May sinabi sa akin si tita nakaraan Tataas ko daw yung kamay mo. Tapos, titignan natin. Pag bumaba to, ibig sabihin, gising ka pa. Pero pag ito, nasa taas lang, tulog ka. Bibitaw ko na. Tignan natin kung tulog ka na pa talaga. Lahat ng aso. Bibitaw ko na. Putang ina, tulog na. Lahat ng aso mabait. Yan ang tamang movement. Hindi bumababa, tulog tol. Tulog yan. Galing talaga mag-acting para mga manipulative sad boys, Yung bumaba, tulog ka. Ay po! Natulog na. Galing talaga.
Sige, tulog ka lang dyan. Kaya ka na. Tangin ng aso to. Galing kay Comical Child, other kids. Oy, nagganyan din ako. Diba, ito na naman eh. Ito na naman. Pag nagcha-Chinese garden, hindi ka lalaki. Pucha, kaya mo bang bumuhay ng kakampi? Sobrang taas doon. Hindi ko na maalala yung mga tawag. Pero mas marami kasing babae doon sa kalsada namin. Kaya natututo akong maglaro ng mga ganyan. At natuto ako humakbang sa mga pinagdadaanan natin. Mga kawawang lalaki na nilalaki at pinagtitipan. Dahil lang ba lalaki ang sa ating sosyedad? Ang dami na natitrigger na imagine ko na. Pero mamaya pag-uusapan natin to in-depth. Galing kay Kento. What? Ano yan? Susunod, dalawa yan eh. Dalawa yan. So, papalapit na tayo sa issue na pag-uusapan natin mamaya. Pagod na siya. Pagpahingahin nyo muna. Galing kay Blue Bla. Huwag kang hihinga, huwag kang lilo, huwag kang gagalaw. Yan! Kapwa lalaki talaga. Ang babatak sa'yo pababa po. Lahat ng kasalanan natin ang gagaling sa lalaki. Hayop tayong lahat. Sunod, walang helmet, leche. Para ganito yung pinag-uusapan doon sa lahat ng lalaki basura na pag ikaw wala kang ginagawa para tulungan yung mga babaeng namamaltrato ng mga lalaki, para ka na rin ganon, hindi ka gagalaw. Kita mayroon dito mga nagpapasabi, mayroon dito mga gumagawa ng kasamaan, kasama ka na sa problema. Po, sandali lang, Pao. Papunta na tayo sa mga topic na yan. Sunod! Hindi ka mapigilan eh. Nag-i-interconnect kasi. Galing kay Uldrin. Naalala ko to ah. Baka yung mag-ninja. Okay, skip na. Alam ko na yan. Kagayahin niya. Palalaglag ba ito? Hindi siya lalaglag pero pwede na. Basura! Basura kang ninja! Lahat ng lalaki ninja, basura! Hindi natatagal yun. Tulungan nyo! Mga lalaki talaga. Hindi kayo makasahan pag kinakailangan. Kaya kayo nakakancel sa Twitter eh. Tunad! Kaya kay Umi, Shadow, I'm sending you to the Pilipinas. Yan ang tunay na basura. Ang mga tao inahayaang gawing basura ang Pilipinas. Papunta na kayo dyan. Ngayon, pag-usapan na natin nangyari sa isang flight attendant. Kaya ganun siguro yung mga meme. Kasi diba, nagkaroon ng paglilitis ang Supreme Court ng Twitter at buong sanlibutan ng internet sa paghatol ng mga lalaki involved sa alleged kay Miss Christine. Kaya ba't gulat na gulat kayo? Sa Tulfo gano'n naman palagi, di ba? Nauuna yung paglilitis ng masa ng mga nakakapanood, lalo na yung mga ayaw mag-isip sa sarili nila. Basta kung sino yung unang umangal, siya yung tama, at yung inaangalan, siya yung may problema, di ba? Hindi na nakakagulat na ganito talaga yung mga to. Pero humalo na rin dito yung pagkawalang tiwala ng mga tao ng masa sa PNP, di ba? Kasi nga ang mga nangyari sa kanila kamakailan, yung laging ginagamit ng mga iba pang political agenda, ay ko na isa-isahin. Alam niyo ni mga tinutukoy ko at lumabas na nga sa Cybercrime Division na walang cervix penetration o basta walang pagtatalik na naganap. Kaya yung ganitong pagmamadali ng netizen sa paglilitis, sa pagpapahiya agad, na walang ebidensya, talagang pagpapahiya na galit, hindi pagpapahiyang trip lang. Ito yung mga pribadong tao. Hindi niya nila maibabalik yun kasi nadumihan na sila eh. Ang ibig sabihin ng case solved sa police parlance o mga police definitions and terms ay ibang-iba sa iniisip mong solve na tapos na. Ito ay solve lang na kilala na nila kung sino ang mga suspect. Ililipat na ito sa mas mataas na mga opisyales, sa mga judicial departments na maghahatol kung sino ang guilty at sino ang inosente. So dahil nga nasa Twitter na tayo, pag-usapan na natin yung men are trash. Yung mga ganung salita, kaya marami na agad kahulugan. Kasi matatawag natin ang men are trash sa kanya ibig sabihin ay basura ang lalaki. Kung ito ay iaanggulo mo sa filosofiya, matatawag mo generic term ang men. At ang all men ay isang quantified universal statement na ang tawag dyan. Ihahalin tulad ko to sa sabihin natin sa traffic light. Pagsasabihin mong people are driving too fast. Walang maitutulong kung sasabihin mo not all people are driving too fast. Kasi tinatanggal mo lang yung purpose ng sinabi niya kahit wala naman itong maidadagdag na bago doon sa tinutukoy niya. Na may mga taong
mabilis magmaneho na pwede makasagasa, pwede makakitil ng mga. Kaya itong men are trash, pwede sabihin mo not all men, di ba? Some men lang. Pero tinatanggalan mo ito ng virality aspect kasi syempre, mas magva-viral ay isang bagay kung ang mga tao ay pinagtatalunan to. Tandaan nyo, ang men are trash ay isang movement, di ba? Walang kwenta ang movement kung hindi gumagalaw ang movement mo. Yun nga yung pinaka-ibig sabihin ng movement eh. Kaya yung ganung choice of words sila, naiintindihan ko. Naiintindihan ko yun kasi kailangan gumalaw ng movement ito para magbigay ng liwanag sa mga lalaki nga na gano'n, na ginagamit ng kanilang kapangyarihan, ginagamit ng kanilang posisyon sa patriarchal society na meron tayo para malagpasan ng batas, para malagpasan ng mga maraming bagay. Hindi ako nagpapakasahan mo para sa mga babae, wala akong pakialam, basura din ang mga babae, basura lahat. Ang sinasabi ko lang dito ay hindi mo minawalang bisa yung mga katagang men are trash kung sasabihin mo not all men, kasi hindi naman yun ang punto ng mga katagang yun. Kaya gustong gusto ko ang mga salita kung iisipin nyo, ibang iba agad ang men are trash sa all men are trash. Ito na yung mga feminazis, ito na yung mga social justice warriors ng internet na dahil nasa taas kayo, libre namin kayong tirahin, di ba? Parang sa taas ka na, ikaw rin lamang, dahil magkita ka namin, naman ka pa rin sa amin. Naintindihan ko rin ang anggulong yun. Parang, oo nga naman, bakit ako makikipaglaban ng pata sa mga taong lamang sa akin? Pero kung iisipin mo din, ang daming iisipin, pagod na ako. Yung utak ko, trash talaga. Hindi ko maintindihan lahat. Ito ay gumagawa ng isang walang katapusang pagtatalo sa pagitan ng mga genders. Dadagdagan mo pa to ng komplikasyon na, di ba, meron pang intersex, meron pang parang, ang komplikado na ng mga pag pumunta pa ako sa detalye. Pero para na lang sa argumento, yung lalaki ay basura ng mga kataga ay hindi para awayin tayo. Yun ay para gisingin ang mga taong tulog sa mga nangyayari sa pagitan ng mga kasarian. Kasi kahit sa mismo mga lalaki, ba tutulungan mo yung mga lalaki dito na, ba't hindi ka umiiyak? Kalalaki mong tao, umiiyak ka. Makakatulong din sa kanila yon. Sige, sabihin mo sa tatay mo yan, pati sa kapatid mo. Hindi naman sila ang tinutukoy. Ang tinutukoy doon ay yung mga lalaking basura nga talaga. Kasi diba 3 salita lang eh. Ang isang movement, kung kailangan mo pa explain, hindi siya kaganon kaganda. Pero kung isipin mo, yun ang nakukuha nilang epekto. Diba? Nagma-viral, pang headline, pang title sa ating video. Diba? Lalaki ay basura. Pucha, kiklik mo agad yan. Diba? Hindi mo ba kinlik dahil doon? O dahil mahal na mahal mo lang ako, hindi ka basura sa aking mata. Kung yun ang epekto nun, ang importante sa isang movement ay gumagalaw ito. Hindi man ito ang pinakamagandang paraan o pinaka-concise na maiintindihan agad ng lahat, ito ang uulit-uliting gamitin. Kasi doon nagsisimula ang usapan. Yun yung nagiging way para gamitin yung mga ganong kataga ng paulit-ulit kahit hindi yun yung perfectong definition. Pero basta gumagana siya, kung napag-uusapan natin dahil sa lalaki ay basura, panalo lahat. Walang masama doon. Kung nasaktan ka doon, di masaktan ka, magpaka-sadboy ka sa internet. Hindi naman bumaba pagkatao mo, hindi naman nabawasan yung sahod mo, hindi naman nabawasan yung buhok sa tuktok ng ulo mo. Hayaan mo na. Nakakatulong sa lahat yan kung ito ay kakalat. At matigil na yung mga lalaki talagang basura na pinapabaho ang reputasyon naming mga sad boy na hindi manipulative. So ayun ang ating tema ngayon. Comment pa kayo sa baba mga gusto natin pag-usapan. Sa mga babae dyan, basura kayo. Sa mga lalaki dyan, basura din kayo. Mga LGBTQ dyan, basura din kayo. Lahat naman ng kasarian, meron dyan kupal na babatakin kayo pababa. Kaya pakibatak na rin pababa ang video at i-like nyo na ang video ito para sa ating susunod na mga tatalakayin. So share nyo sa mga triggered yung friends, mga audacity dyan na mga hindi pa subscribe. Paul Love.